Pumanaw na rin ang suspect sa insidente ng pamamaril sa Philippine Military Academy. Patuloy pa rin ang investigasyon ng pulisya sa insidente. Nakatutok si Ivy Hernando. Pumanaw na rin ang suspect sa nangyaring pamamaril sa Philippine Military Academy na si Airman 2nd Class Christopher Lim. Nag-amok ang suspect gamit ang M16 Armalite rifle noong Martes na ikinamatay ni Air Force Staff Sergeant Jeffrey Torquesa. Sugatan din si Army Staff Sergeant Vivencio Raton. Iniimbestigahan pa ang tunay na sanhi ng pagkamatay ng suspect. Pero ayon kay Police Captain Julius Luis, Station Commander ng Station 4 ng Baguio City Police Office, nagkipag-agawan ng baril si Raton sa suspect, kaya nabaril din siya base sa kanilang paunang investigasyon. Patuloy ang investigasyon ng BCPO at pamunuan ng PMA sa insidente. Una nang sinabi ng PMA na isolated case ang pangyayari at kinumpirma rin na mentally disturbed ang suspect noong mangyari ang pamamaril. Samantala, hinihintay na sa Kawayan, Ilocos Sur ng mga kaanak ang labi ni Air Force Staff Sergeant Jeffrey Torquesa, ang napatay sa loob mismo ng barracks ng Philippine Military Academy sa Baguio City noong Martes. Nakim ko sa nalaing mga tao at anak ko lang nagkapukan niya kasi aring ko kanya na. Nasa Baguio City na ang asawa ng biktima. Inulila ni Torquesa ang dalawang anak. Nakatakdang iuwi bukas sa Ilocos Sur ang mga labi ng biktima. Hustisya ang kanilang hiling. Nalukay dalaw na. Saka naimit, dapat patama din nga kuwan. Dapat i-pit na ti kwada. Patakaranda. Ivy Hernando, Balitang Amyanan.